So yun guys, dumating na ngayon yung pyesa, yung gearbox ng washing machine na so, kakabit na lang natin guys. So, tara. So yun guys, yung double tab na washing machine, yun ang kakabitan natin ng gearbox. So guys, ito yung luma, ito yung bago. Guys, pag nakikabit na natin ito, pinasunin natin sa kanya, pinagpalitan natin. Pero alam naman ng may-ari na ito yung papalitan natin. Ayun. So ito guys, naghiwa na ako dito ng itong dadagdag natin dito para sure na walang leak tayong tubig. Ayan. Yung luma to na itong water gasket nya, water rubber nya. So ipapatong lang natin dito para sure ball na walang tatagas na tubig, walang leak.
furnace. Tapos lalagyan lang natin ng WD-40 ito man. Itong tab ng dryer. Okay lang. Hindi masyadong magbasa. Sulit na. Ilihan muna natin dito sa dalawa. Ito natin sa kabila naman.
Lagyan din natin to ng ano, WD-40 para belt. Tapos kung ano.
Guys, titestingin lang natin to. Testingin lang natin. Smooth, guys. Oops. So ito guys, itong pinagpalitan, gano'n rin natin ito. Marami ito sa kagana. So yun guys, so okay na yan, yung washing machine. So dito ko muna tatapusin ang aking live stream. At salamat sa inyo guys, sa inyong panonood.